YouTube yun ng mga baro, oh. Swimming pool, di Borong TV to. Kano pala kabayan? Oh, ang tagihan ni mga barong, si Borong TV ha. Karon sa kadlawa. Borong TV. Ato banderi. Sayaw. Lighter. Gilis boy, ito yung sinig. Pasal sa Sim, kaitan TV. Dong, singani mo dong. Ikaw si Borong TV. ko. Katong sikat sa Taytay. Oh, moto. Moto sikat. Katong utangan. Asikat na red horse. Redos di ay. 150 a red horse. 150 abra tura. Rato rin, basta na importante. Ah, mga barong na baboy ay patidit la. Lubog tiro swimming pool ron. Wala. Ikamat. Dota bio mga kabaro. Oh, baik di marang-marang TV mga kabaro nga. Ah, lubog pa tubig oh. Dito sa lubog ko. Kabor kayo. Biya ko na selfie. Ikan naman. Oh. Oh, mga kabarong. What's up? My birthday ni Borong TV ha. My birthday na ako, may Borong. Birthday na ako. Sayo, sayo, duduk matoy. Ano ko? Untuk nasi kaborong, nakugo. Mga kaburo, kung ganahan mo mga ligaw diri. Barato rin interest rin, 80 ro, 80 entrance, o sa katao. Ito 100. 80. 80 ra interest rin, 80 ra, 80. 80 ra, pre-ligaw ya. Pre-ligaw ya, pre-logod. Pre-sad logod. Mga kaburong, mo ni manager sa Borong TV ha, kani nakuktiyan ba? Kung ganahan mo sa magpa-relax, hindi mo rin sa akong beach ha. Beach? Masay nga na ni beach? Masay nga na ni? Borong TV Resorts. Borong TV Resorts? Yeah, dagko kay butterfly dire oh. Oo, dagko sa kiyan ng ligo. Ikaw sabi.
Ano? Labay dato sa diri. Okay ra mga kaborog. Dato sa utang. Nandito na ako. Asa na si Barong Goryo de Bro TV? Umiiyak, iniiwanan ko. Iniwan mo? Wala pera. Ah, wala pira. Hello, oy. Ano to? Biodrio mga kabarong. Guys, balik na pagaling. Ha? Kasi ito na balik na. Basang galing ha, mabasang. Ayaw naman. Hoy! Ano na na my birthday no? Okay na my birthday ko. Asa dia ni? Asa ta maligo diri dagat?